Raya Store. Original Nanay Pasing. Yan, original Nanay Pasing. Tingnan natin ano yung mga binibenta dito. Peanut butter. Hindi na bumaba sila tita? Ito may crunch. Peanut butter, creamy. May free taste. May free taste. Tikman natin kung pa dyan pwede. Inga, vlog natin yan. Since 2013. Siyempre maganda din. Masarap to sa suman. Sa Suma. Ay oo, no, yung binili ninyo, no? Sa suman. Ate, ano to? Yung creamy at saka Ay, magkasama. Sarap din ah. Sarap na. Paano ko pa dyan? Kami kasing dami namin. Sabi ko kay mama, sabi niya meron namang ano. Peanut butter. Mas makakamura ko. Yan, peanut butter. dito dahil po na Coco jam. yan sabay yung bag. Wet sarap. Sukang sinamak. Ano po yung sukang sinamak? Saan ito gawa? Kaya ba yung expired yun? Hindi ko natin. Pareho. Price list. Saan ulit gawa yung sukang sinamak? Sukang tuba. Tuba. Tuba? Magkano yan? 200. Wala kayong maliit. Hindi pa ako nakatingin na sukang tuba. So, bibili ako ng sukang tuba. Meron iba pang iba pang Spice coconut sap. Yung fresh pink nuts. Siyempre bibili tayo kung yung ano, yung hindi pa natikman, di ba? Ba't ako bibili po ako dyan? Eh di, ito muna. Tanong ko lang. Vinegar. Then nakalagay coconut sap. So, tubang suka rin to. Yes.